Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tayo ay magja-jump start ng aking Montero Sport kasi na-discarga yung baterya niya. Tagal na rin kasi yung baterya niya kaya malamang na ito ay palitin na Kaya kung di nyo alam mag-jump start ng inyong sasakyan, automatic ang sa inyong sasakyan, automatic transmission ng inyong sasakyan, ang video na ito ay para sa inyo. Kaya bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa So guys, ito yung ating jumper cable. So, dalawang lead yan. Kung wala kayong ganito, so maglalagay ako ng link sa ating description kung saan kayo makakabili ng ganitong jump starter na cable. So ito yung isang lead, ito naman yung kabila. Okay? So para malaman niyo kung paano gamitin to, dapat alam niyo kung ano yung negative at positive ng battery terminal ninyo. So ito yung dead battery natin sa Montero, no? Ito yung positive, yan nakalagay positive, yung pula, no? Yan yung positive terminal, at ito yung negative terminal. Okay? Ito naman yung diaxit natin, ito yung merong power. Ito yung positive terminal. Magkita nyo nakalagay positive. Yan. At ito yung negative. Okay? So alam nyo na yung positive tsaka negative para alam nyo kung saan nyo ilalagay yung lead mamaya. Okay? So paano by series yan? Paano by jump start? Ganito lang. So dalawa siya. Yung kabila, baba nyo muna, no? Dapat hindi siya magta-touch, no? Hindi dapat siya magta-touch, okay? Kapag kinabit nyo na yung positive, hindi dapat siya mag-touch, okay? So baba nyo muna sa baba. Dito tayo mag-focus sa dead battery natin. So yung pula, positive, di ba? Yung itim, negative, okay? So wag nyo ikakabit muna yung negative, positive muna. Kaya maganda ilagay nyo ito sa isang safe na place. Kaya ito plastic. So wag nyo magdidikitin. Okay? Tapos ikabit nyo itong positive. Yan. Okay? Itong positive, yung negative dyan lang muna. So balikan natin yung dulo, yung kabilang lead. So ito yung kabilang lead. So ito yung positive, ito yung negative, okay? So lagay natin to sa positive, yung pula. Yun lang, hindi ko makabit. Yan, ito naman yung negative. Yan. Okay guys, sa dead battery natin, itong negative, pwede nyong ilagay dito or sa anumang metal dito sa inyong sasakyan, yung ground natin, okay? So, ako, lagay natin dito. Pero pwede nyo itong ilagay kahit sa anong grounding point ng inyong sasakyan. Okay, para makomplete yung circuit. Okay, so start natin yung good battery, itong yung diaxit natin. Tapos for 2 minutes, tapos try natin i-crank, okay? So, anihan lang natin na umandar siya, no? Muulan lang. So, pagka magbubukas kayo ng engine, siguraduhin nyo yung mga wires ay hindi tatama dun sa blade, no? Dun sa radiator fan ninyo o kaya dun sa fan clutch, okay? So, sa atin wala namang fan clutch na wala namang dadaanan na blade, no? So, okay lang yan.
So painitin lang natin kaunti, tapos i-crank natin yung Montero para mag-jump siya, para mag-start siya. Okay? Start natin. Yon. Nag-start na siya, no? So, ganun lang mag-jump start ng dead battery, okay? So, again, pwede nyo ilagay sa negative terminal or sa any metal ground ng inyong sasakyan. Okay? So, paano natin tatanggalin yan? Ang unang tatanggalin ninyo ay ang negative. Okay? Ito. Huwag nyong pagdidikitin. Tapos positive. Negative. Positive. Okay? So, hayaan nyo muna na mag-charge yung ating baterya bago nyo patayin, ano? O mas maganda i-drive ninyo para ma-recharge siya ng alternator. Huwag ninyong hayaan, guys, na hindi kayo magpalit ng battery. Okay? Kailangan palitan nyo yung battery na yan. Bilmuli na kayo kasi masisira ang inyong starter. Okay, magkakaroon pa kayo ng problem, o baka magkaroon pa kayo ng problem sa inyong glow plug kung diesel ang inyong engine. Okay? So kapag ano na, palyado na ang battery, magpalit na. Okay? Kung manual transmission kayo, huwag kayong kadyot ng kadyot, ano? Huwag nyo laging pinupush start yung inyong makina. Masama rin yun. Masisira ang inyong makina. Okay? So sana natuto kayo kung paano mag-jump start ng automatic transmission na sasakyan kapag patay na ang inyong baterya, kapag palyado na ang inyong baterya. Okay? So sana i-like nyo ang video na ito, pakisuyo na mag-subscribe kayo, guys. Ano? Maraming salamat at sa ulitin.